Hello guys, welcome para sa aking channel, Kiko Mekaniko. So isang maganda at pinagpalang araw po sa ating lahat guys. Siya nga pa pala guys, kung hindi po kayo nakapag-subscribe ng aking channel, sana po pakisubscribe niyo yung aking channel, Kiko Mekaniko. At pakipindutin na rin po guys yung notification bell na all para every time po na na mag-upload ako ng new videos tungkol sa paggawa ng iba't ibang trouble ng iba't ibang klase ng sakyan, lagi po kayo guys updated or manotify. So sa ngayon po guys, ito na po yung latest update dito sa ginagawa ko na Mitsubishi Pajero. So V6 engine, gasoline engine po ito guys. So kung makikita niyo po guys na nakalagay video nito, napakaingay po guys ng loob ng makina. Siyempre po pagka maandar, napakaingay po. So ang dinig po guys, hindi na gumagana ng maayos yung valve lifters niya, yung hydraulic valve lifters. So ang hatol ko po nito guys, sabi ko po sa may-ari na ito, kailangan na bubuksan ko muna yung oil pan para ma-check kung walang aribaba ng connector bearings or main bearings. So kung wala po siyang halimbawa guys, wala siyang aribaba ng mga bearings dito sa may oil pan, so titingnan ko lang po yung valve lifters kung kaya pang linisan maayos at ibabalik din. So pagka hindi na po ubra guys, pag sila na po yung valve lifters, papalitan ko na po yung guys ng bago. So pati po yung oil pump. So ganoon din po guys, sigurado ako kahit hindi ko pa nabuksan itong loob ng makina, sigurado ako makapal ang oil studs nito. So gawin din guys, halimbawa wala siyang aribaba ng bearing sa oil pan, so linisan po ng maigi yung pinakaibabaw ng makina, yung mga oil galleries, linisan ko maayos. At gawin din po guys, kailangan magtanggal din ng oil pan para malinisan yung crankcase, pati yung oil pan, pati na rin po yung suction strainer ng oil pump. So kailangan malinisan din po ng maayos. So sa ngayon, inuuna ko na pong tanggalin itong oil pan para matinan muna kung meron siyang aribaba ng bearings. So yan, malapit na po ito mabuksan ng oil pan guys. So medyo malaking trabaho lang po ito kasi 4x4. So kailangan munang tanggalin yung kanyang front differential para matanggal yung oil pan. Yan. So pag hindi po yung tinanggal guys, hindi po matanggal yung oil pan. So yan, Mitsubishi Pajero to medyo modelo po ito guys titignan ko lang po kung model ito, walang nakasulat dun sa may frame kung anong model ito, pero medyo modelo pa ito guys So yan, so kailangan tanggalin dito yung kanyang starter motor kasi may mga tornilyo ng oil pan nandun sa loob. So yan, kailangan tanggalin kayo starter motor. So kunti na lang natanggalin guys, matatanggal ko na po itong oil pan para matingnan ko kung walang aribaba ng bearings. So pagka ganito po guys na maingay yung makina, sigurado pati yung oil pump nito guys nagmamalfunction. Siguro sigurado guys pagka ganito maingay yung babaw, nagmamalfunction din ng oil pump, hindi umaakit yung langis ng tama. Gawa nung tingin ko napakakapal ng nito.
ng oil sludge sa loob ng makina, at tingin ko nababara na yung pinaka-strainer ng oil pump. So pag nabara na po kasi guys ng oil sludge, makapal yung pinaka-strainer ng oil pump, sigurado hindi naakyat ng maayos yung tamang volume ng langis sa ibabaw. At lalo na pag marumi na yung langis, pag hindi makit yung tamang volume ng langis sa ibabaw guys, pag wonder yung makina, sigurado lahat ng movable parts at lalo na yung hydraulic valve lifter sa ibabaw, sigurado iingay yan pag nababarahan ng oil sludge yung oil pump suction strainer. So yan. So gusto ko rin banggitin sa inyo guys na yung langis na ito sobrang dumi na. Nung drinin ko po kayo na, sobrang dumi ng langis, sobrang lapot na. So malamang hindi ito nag-change oil ng naaayon sa tamang kilometer specs, or every 5,000 or every 10,000 kilometers. Depende na po yan guys sa langis na gamitin, kung good for 10,000 or kung good for 5,000 kilometer. So yun guys, pag hindi po kasi nagapan yung ganyang mechanical sound guys, sigurado mauwi yan sa pagkakatok ng makina pag hindi nagapan. Kasi meaning, pagka umiingay na resolve ng makina guys, meron ng mga portion ng mobile parts, rotational parts na hindi nalangisan ng tama sa oras ng tamang volume ng langis. So kaya umiingay na yan guys. So maging aware po kayo guys pagka meron mga tinatawag na knocking sound sa loob ng makina. Medyo aware po tayo dyan guys. Kailangan as soon as possible may pa-check kung ano yung umiingay na yan sa loob ng makina. Kasi pagka hindi nagapan, sigurado magiging dahilan yan ng pagkasira ng makina. Guys, ganyan lang po kasimple yun. Pagka may umiingay na, meaning meron ng mga portion na hindi nalangisan. So pagka hindi nalangisan guys, magki-create ng friction yan dahil sa sobrang init, dahil walang langis, magkakaroon ng friction. So pag nagkaroon ng friction, posible mag-stack up, posible yung pagkasira ng valve lifters or pagkabali ng rocker arm or camshaft, at pwede ring mawi guys sa kakatok ang makina. So yun po yung delikado guys pagka meron ng didinig na ingay-ingay sa loob ng makina. So as soon as possible, tulad na itong may-ari na ito, nung madinig niya na may umiingay na sa loob ng kanyang makina, dinala niya po agad dito sa workshop para maipa-check kung ano yung umiingay na yan. So sa ngayon naman, pinaliwanag ko sa kanya na una kong gagawin ay bubuksan ko yung oil pan para i-check kung walang debris ng bearings ng makina. So pagka wala naman, sabi ko sa may-ari, linisan ko lang maayos yung pinakababaw ng makina, yung mga oil galleries, palit lang ng oil pump, check ng valve lifters kung pwede pa, kung hindi na, palit na rin. At re-recommenda ko na rin sa kanya guys na kung palit na yung kanyang timing belt, i-recommenda ko na lang po sa may-ari. Titingnan ko muna yung kilometer na ito guys, kung ilan na. So sa ngayon guys hanggang dito na po muna akong video tungkol dito sa ginagawa ko na Mitsubishi Pajero V6 engine, gasoline engine. So mag-update lang po ito sa panimbaw guys pagka nabuksan ko na yung oil pan na yan, kung wala siyang debris ng main bearing at connecting bearing. So guys, once again po, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe ng aking channel, please subscribe my channel, Kiko Mekaniko. At pakipindot na rin po guys yung notification bell na all para lagi po kayong updated sa mga i-upload ng videos tungkol sa paggawa ng iba't ibang trouble ng iba't ibang klase ng sasakyan. So hanggang dito na muna ang video guys. Maraming salamat po. God bless.